Dito sa channel natin, ilang beses na nating na-feature ang Tagaytay. Mostly upang itry ang mga pinakasikat nitong restaurants and alamin kung worth it ba sila or hindi. Marami kasi sa mga kilalang kainan dito, lalo na yung mga may magagandang view, ay talagang may kamahalan. Pero, meron din bang mga murang food places sa Tagaytay? Hey there, poor traveler! We are Vince and Josh. In this video, dadalhin namin kayo sa mga abot-kayang kainan sa Tagaytay area. Pero bago yan, like or follow this page kung sa Facebook ka nanonood, and kung sa YouTube naman, don't forget to subscribe to this channel and hit the bell icon para naman pagpalain ka ng universe ng sandamakmak na travels. So, kakabalik lang namin from another Tagaytay food trip kasama ang aming teammate na si Asta ng Ganito Friend. Pero this time around, ang dinayo namin specifically ay yung mga relatively affordable. I say relatively kasi baka mag-expect kayo ng presyuhang turo-turo. Hindi naman ganun kamura pero di hamak na mas mababa kaysa sa mga well-known establishments. Ipapakita namin sa inyo ang best seller sa kanilang menu and kung magkano ang mga ito. By the way, this list is in no particular order ha. So, simulan na natin. Unahin na natin ang isa sa pinakasulit na kainan sa listahan, ang Bulalo House. Nasa tabi lang ito ng highway but it's quite easy to overlook. Mula sa daan kasi ay pababa ito at hindi katangkaran ang mismong building at umaagaw pansin din ang mga signages ng mga katabing restaurants. Sa katunayan, 2 beses namin itong nalampasan. Pagpasok mo sa area, bubulagain ka ng very humble na setup na ito. Hindi ito air-conditioned and it looks like your typical karinderya na mas spacious lang. Pero wag ka, kapag pumasok ka sa loob, mayroon itong view of the Taal Lake and volcano. Hindi ito completely unobstructed pero maganda enough for photos. Simple lang ang kanilang menu, 1 page lang, which is always a good sign. Kaunti lang din ang staff and kung hindi ako nagkakamali, mismong ang may-ari nila ang nagsaserve. Well, at least nung araw na bumisita kami. And nang tanongin namin siya kung ano ang kanilang best seller, he recommended yung bulalo, kare-kare, and sizzling pusit. 2 ang sizes ng bulalo nila. Party size na good for 4 to 5 persons and junior size na pang 2 hanggang 3 persons lang. 3 kami, so yung mas maliit ang in-order namin. 400 pesos lang ito na di hamak na mas mura kumpara sa iba na maaaring umabot sa 800 to 1,000 pesos ang order ng bulalo. Pero kahit junior man itong tawagin nang ito'y iserve, malaki pa rin talaga ang serving. Ang dambuhalang kaserolang ito, punong-puno ng mainit, malasa at malinamnam na sabaw at lumulutang ng mga gulay tulad ng beans, pechay, leeks, and cabbage na lahat ay nakadaragdag sa depth ng lasa. Siyempre, ang laki rin ng karneng baka na talaga namang malambot at fall off the bone. And sa lahat ng mga bulaluhan na babanggitin namin sa videong ito, Bulalo House lang ang nag-serve ng decent size na bone marrow o yung putok-batok na utak ng buto. Kaya additional pogi points din for that. Ito rin ang pinakasulit. Isa pang recommended ng staff ay ang beef kare-kare na hindi rin naman nag-disappoint. Mas marami ang gulay kaysa karne pero lutang-lulutang naman ang nuttiness nito na mas sumasarap kapag sinamahan ng alamang. Nasimot din namin ang sizzling pusit na medyo mahal for its price pero patok naman ang mixture ng alat, tamis and anghang nito. Sa kabuuan, nagustuhan namin ang experience dito sa Bulalo House mula sa pagkain hanggang sa view, hanggang sa service. Simple lang pero nakikita kong babalikan namin ito in the future. Sa tabi lamang ng Bulalo House, nakatayo naman ang Bulalo Point Turo-Turo Grill. Kahit na may turo-turo ito sa name, it is a proper full-service restaurant. Hindi ganoon ka-full ang view dito dahil natatakpan ng ibang structures, pero mas ipinagmamalaki nila ang kanilang pagkain, particularly ang kanilang, well, ano pa ba, edi bulalo ulit. Dito naman, 485 pesos lang ang kanilang special bulalo. Mas mahal ng konti kaysa Bulalo House pero mas mura pa rin sa karamihan ng kilalang resto sa area. Ang bulalo dito sinaserve sa isang malaking palayok.
Kahigante rin ang laki ng cut ng baka, pero maliban sa kaunting cabbage, wala itong masyadong gulay. Gayunpaman, very flavorful pa rin ang sabaw nito and ang tender din talaga ng karne. Pero ang pinaka nagustuhan namin dito sa Bulalo Point ay ang kanilang special boneless bangus na highly recommended ng mga waiters. Noong una ay ayoko pang orderin dahil ang mahal, 495 pesos. Pero nang ito ay isinerve, gets ko na kung bakit. May isa halimaw ang bangus na ito sa laki. Siguro good for 6 or 7 people or siguro mahigit pa. Pero more than that, masarap talaga. Nanunuot ang marinade nito na may alat at subtle na asim. Fresh na fresh din ang isda at walang kalansa-lansa. Ikaw ba ang type ng biyahero na nagugulat na lang na biglang ubos na pala ang panggastos mo? Or nagtataka ka parate kung saan napunta yung budget mo? Para sa ating mga budget travelers, every cent counts, kaya importante na matrack ang mga gastos natin sa trip. Enter Lista, ang taga-suporta natin sa video na to. Lista is a mobile app na originally ginawa for sari-sari store vendors to note yung labas-masok ng mga paninda. But guess what? We realized na pwedeng-pwede rin itong gamitin ng mga travelers para i-track ang mga expenses nila sa trip. All you need to do is set kung magkano ang budget mo for the trip and every time may gastos ka, ilista mo lang. Sasabihin nito sa'yo kung magkano pa ang natitira sa budget mo and mababantayan mo rin yung mga gastos mo. Perfect din ito for groups. Pwede kayong mag-pool ng budget and gamitin itong app to track yung group expenses para walang mga utangan at sisihan. You can download Lista sa App Store or Google Play Store. Ilalagay na rin namin ang download link sa description ng video na to. Okay, balik na tayo sa kainan. Siyempre, any conversation about Tagaytay Bulalo ay hindi kumpleto kung walang mention ng Mahogany Market. Yep, this is a public market and sa ground floor, sasambulat sa'yo ang mga stalls na nagtitinda ng mga hilaw na karne tulad ng pork and beef. Meron ding mga seafood and other proteins. Pero pag akyat mo sa second floor, ayan na, food court. Malulula ka sa dami ng mga pagpipiliang food stalls na halos pare-pareho lang ang menu. May crablets, lechon kawali, chicharon bulaklak, at syempre ang putok-batok na bulalo. Mahirap pumili dahil halos magkakapresyo din sila. Pero nag-decide kami na dito na lang sa Nanay Deling kumuha ng table kasi based sa observation namin, sila yung pinakamalinis na nakita namin and ang pinakamagiliw ang staff. 380 pesos lang ang order ng bulalo dito na good for up to 2 persons daw. Kumpara sa ibang restos, mas maliit ang gayat ng mga karne dito kaya mas madaling kainin pero hindi din naman papahuli sa lasa. Mas manipis ang broth pero well-seasoned naman. Yung ibang fried items like chicharon bulaklak, hipon, or crablets nasa 250 to 280 pesos ang order. Okay, mag-break muna tayo from bulalo and try something else. Mushroom burger. Isa sa mga institusyon na dito sa Tagaytay. Bata pa lang ako, lagi na namin itong nadaraanan and it remains very affordable to this day. Tanyag ang mushroom burger sa iba-iba nilang versions ng burger na ang patty ay hinahaluan nila ng mga mushrooms. May beef, chicken, and meron ding pure mushroom burgers. Pero over the years, nag-expand na nang-expand ang kanilang menu. Ngayon, meron na rin silang mushroom sisig, mushroom burger wrap, at iba pa. Meron ding noodles and rice meals. Ang in-order namin ay ang kanilang signature MB Royal and MB King meals na may kasamang drinks and fries, na in-upgrade namin sa crunching mushroom fries. Bukod sa beef mushroom patty, bawat burger ay may kasama ring cucumber, tomato, cheese, and mayo. Pwede ka ring mag-take out ng iba-ibang mushroom products. Physically, the place needs some upkeep. Ilang taon na rin kasing hindi ito nagbabago masyado, pero reliably affordable pa rin talaga ang kanilang mga hinahain. Okay, una sa lahat, wala ito sa Tagaytay. Nasa Laurel, Batangas na ito. Pero, kung kasama ang Fantasy World sa Lemery sa itinerary mo, malamang ay madadaanan mo rin ito. Ito ang Golden View Grill Cafe and Restaurant
isang inconspicuous na kainan along Jokno Highway, kaunting kembot lang mula sa boundary. Dito, okay magmerienda. Paborito ito ng mga bikers na napapadaan dahil bukod sa mura, breathtaking rin ang view dito ng rolling hills and ng lawa at bulkang Taal na rin. Mula sa labas, it doesn't look much. Pero okay na okay din ang pagkain dito na mostly traditional Batanggenyo dishes. Dito ko nakuha ang isa sa pinakamasarap na goto na natikman ko. Hindi lugaw goto ha, kundi Batangas goto, which is basically beef entrails na sinabawan. Isa itong delicacy dito sa amin sa Batangas, pero yung lasa ng version nila ay very clean and bright. Walang pait or anggo. Kung gusto mo naman ng lugaw talaga, meron din naman sila. Yung gotong lugaw nila, 65 pesos lang, pero malasang malasa at with egg na. Meron din silang iba't ibang klase ng pansit like Batangas Lomi and pansit gisado. Pwede ka ring magkapeng barako or tablea chocolate na may kasamang suman ang bawat order. 75 pesos lang, kasama na yung suman. Matagal nang kilala ang Merben Tapsilogan lalo na sa mga kakagaling lang sa gimikan. What sets it apart from other food spots in the city? Well, unang-una, bukas ito 24 hours, so it doesn't matter kung anong oras ka mag-crave. Sa ngayon ay mayroon itong 2 branches, pero dito kami nagpunta sa may Tagaytay Nasugbu Highway katabi lang ng Bulalo Point. Kahit na Tapsilogan ang pangalan nito, pinakakilala sila sa kanilang extra special bulalo. Sa labas pa lang, may higanteng billboard ito claiming that it's home to the pinakamasarap na nilagang bulalo sa Tagaytay. Big claim. Kaya naman, kahit feeling namin ay kotang-kota na kami sa bulalo, tinry pa rin namin. Good luck na lang sa high blood, char. Dalawa rin ang sizes ng kanilang bulalo. Medium na 550 pesos and large 750 pesos. Siyempre, sa medium lang muna tayo na sinerve nila sa isang bowl na abot sa brim ng mainit at malasang sabaw na may cabbage at 1.5 cut ng pata ng baka. Complex and hindi flat ang beefiness nito. Angat na angat ang flavor ng buto at hindi watered down. Ito yung lasa talaga ng bulalo at hindi nilagang baka lang. Sa katunayan, lahat kami ay nag-agree na sa lahat ng bulalo na natikman namin for this video, ito siguro yung pinaka nagustuhan namin. At dahil nga Tapsilogan ito, syempre umorder na rin kami ng kanilang signature Tapsilog. Hindi ganoon ka-generous ang serving, siguro 7 or 8 chunks lang ng tapa, pero hindi ka naman talo sa lasa. Served ito with sinangag na sana ay mas garlicky pa, sunny side up, and tig-isang slice ng cucumber and tomato. Dahil gabi na nang kami dumating dito, hindi na namin na-check ang view kung meron man. Siguro dadaanan na lang namin ulit ito kapag may time since nasarapan naman talaga kami sa kanilang bulalo. Kung nakatulong sa inyo ang video na to, don't forget to subscribe to this channel and tap the bell icon kung sa YouTube ka nanonood, and kung sa Facebook naman, i-follow nyo na rin itong page namin. If you need more information about traveling around Tagaytay, meron kaming comprehensive travel guides with sample itineraries on our website www.thepoortraveler.net or check out the links in the description. Kung meron kayong tanong, comment nyo lang below. You can also follow or message us on Instagram, Twitter, or TikTok. Just look for @thepoortraveler, single L. If you have a Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every food trip worth it.